Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Deo. Taong 1953, Talakag, Bukidnon. Napapaligiran ng mga bundok ang lugar nila Deo sa Talakag. Milya-milya rin ang layo nila sa baryo at sa lugar kung saan sila noon nakatira. Bilang lang ng mga daliri ang mga kapitbahay nila. Lahat ito purong kaduguri ng kanilang pamilya. Kaya kapag may problema sila, pinagsusumikapan nilang humingi doon ng payo. Bale, yung kasama nilang naninirahan doon, yung dalawang kapatid ng tatay niya, tapos mga tiyahin na niya. Di man ganong marami pero kahit papaano masaya naman sila roon. Nakadepende rin ang kanilang hanap buhay sa pagtatanim at pangangaso. Kaya bawat isa sa kanila, araw-araw nagtutulong-tulong upang magkaroon ng magandang ani sa mga panahon ng kapasan. Ayon kay Deo na, lahat obligado talagang makiisa, mula sa bata na may angkop na pag-iisip hanggang sa mga matatandang may kakayahan pang kumilos at makapaglakad ng malayo. Dagdag pa niya na, kahit mahirap para sa kanila na makita ang mga itong nagtatrabaho, wala silang magagawa. Kinakailangan kasi nila yung gawin para na rin sa kapakanan nilang lahat. Sa totoo lang pinuno, kahit malayo sila sa baryo, wala naman talaga silang ipinag-aalala sa lugar na yon. Bukod sa tahimik, madalang lang din ang mga taong tagalabas na nakakapunta. Inaasahan naman ito nila Deo sa kadahilan ng yung lugar kung saan sila naninirahan. Alam nilang pinalilibutan ng mga pugad ng aswang. Nagkalat din ng mga multo sa gubat kasama ng mga engkantong mapanlinlang. Hindi man sa pananakot pero kapag pumasok ka sa mga gubat doon na walang kasamang taga roon, malabo ka nang makalabas pa dahil sa mga malalakas na uri ng bagat na nagkalat sa paligid. Marami ka ring masisilayang kakaiba, kagaya ng mga bangkay na nakasabit sa mga puno at mga lumilipad na kabaong. Habang tumatagal ang paggala mo sa gubat na yon, unti-unti ka nang matitiktikan ng mga aswang hanggang sa kalaunay pagpistahan ka na ng mga ito. Kapag patay ka na, magiging kaisa ka na ng mga multong nananakot dito. Ayon pa kay Deo, marami na rin sa kanilang angkanang nag-alay ng buhay sa gubat. Kaya sa paglipas ng panahon, natutunan nila kung papaano kontrahin ang mga itim na mahikang bumabalot dito. Naganap din ang pagbabago sa kanilang pamilya. Mula noong may nakapag-aral na lolo niyang namayapa na ng lihim na karunungan. Ito ang nagturo sa kanila ng pamamaraan para makapaglikha ng mga agimat na magsasalba sa kanila sa oras ng panganib. Isang henerasyon din ang dumaan bago nila tuluyang paniwalaan ang mga nalikha nitong gamit, kaya nung maipasa na yon sa henerasyon nila Deo, hindi niya maipagkakailang hasana sila sa paggamit nito. Yun din ang naging dahilan kung bakit sa kabila ng mga panganib na pumapalibot sa kanilang pinagtitirahan, pinili nilang manatili. Kalaunan, nang malaman ng mga aswang ang mga kaya nilang gawin, dahan-dahan na rin itong kinilala ang kanilang pag-iral sa lugar. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon sila ng kasunduan upang maiwasan ng walang katapusang pakikipaglaban nila sa bawat isa. Bilang namamahala si Deo sa kanilang pamilya, hindi niya ninais pang talikuran ang mga kasunduang inialok ng kabilang panig. Marami man ang nagalit sa ginawa niya, alam niya sa kanyang sarili na nagiging praktikal lang siya. Kesa sa makipagmatigasan at patuloy na makipagpatayan sa mga ito, pinili niyang kaibiganin na lamang ang kanilang mga kaaway. Ginawa niya ang lahat ng iyon, alang-alang sa ama niyang matanda at medyo nang hihina na.
Isa sa mga naging basihan niya para tumugon siya sa kasunduan ay ang layo ng distansya ng pugad nito sa kanila. Basta mapanatili ng mga nilalang na yon ng ganoong layo, hindi niya tatanggihan ang alok nito. Inilahad niya rin dito, ayaw niyang magkaroon ng ugnayan sa mga ito at wala siyang ibang nais kundi ang kapayapaang magsisimula sa kanilang mga angkan. Nang marinig naman yon ng matandang gabunan, napangisi na lamang yun sa kanya, kasabay ng walang pagdadalawang isip nitong pagsang-ayon. Bago rin magtapos ang kanilang pag-uusap, inilahad ng matandang yon ang paghanga niya sa dignidad at katapangan ni Deo. Magmula noon, tuluyan na ngang bumalik sa normal ang gubat kung saan sila nangangaso. Para naman magawa yun ng tahimik at walang aberya, obligado silang magpaalam sa mga nagbabantay ng bukana ng gubat upang makatuloy sila sa loob. May mga aswang kasi roong nagmamasid na siya namang utak sa pagpapanatili ng kapangyarihan ng bagat. Awa naman ng Diyos, wala namang nangyaring masama sa kanyang pamilya sa loob ng ilang taon nila roong pagtitiwala. Katagalan, napagtanto ni Deo na kagaya niya, meron ding isang salita ang lahi nito. Gayunpaman sa kabila ng bagay na yon, hindi pa rin siya gaanong nagpakakampante. Bali-balik ta rin man kasi ang mundo. Hindi mababago ang katotohanang mortal nilang kaaway ang mga ito. Ika nga ni Deo, masakit ang mamatay sa kamay ng kaibigan, pero matamis ang pakikipagkaibigan sa isang kaaway. Dahil sa ganun niyang kaisipan, hindi siya nagkaroon ng balak na talikuran at traidorin ang mga nilalang na nagpapanatili ng kanilang kapayapaan. Wala rin siyang pakialam sa mga ginagawa ng mga ito. Basta ang nais niya, mabuhay lang sila ng payapa. Aminado rin naman siyang may mga pagkakataong nakikita niya ang iilan sa mga aswang na may dagit na tao habang dumaraan yon sa himpapawid na nasa itaas lang ng kanilang bahay. Pero hindi niya na yun pinapansin. Unang-una, di naman niya kilala ang mga ito. At ikalawa, hindi naman sila tagapagligtas ng mga tao. Malayong kaisipan ni Deo sa mga tipikal na albularyo, kaya marahil ay may mangilang-ilang may lihim na galit laban sa kanya. Ngunit sa kabila nito, wala naman yung problema. Basta ba'y hindi sila sinasakta ng mga taong yon. Dumaan pa ang mga buwan, nagpatuloy ang mapayapang pamumuhay sa kanilang lugar. Akala ni Deo, di na yon magbabago, pero dumating ang isang araw na may napadpad sa lugar nila na 5 dayo. Purong kalalakihan ng mga ito, at base sa kanilang kasuotan, nagmula pa sila sa isang maunlad na bayan. Alam niya kasing hindi ganoon ang itsura ng mga tao sa karatig lugar na malapit sa kanila, kaya agad itong nakapukaw ng atensyon niya. Pagpasok naman ito sa bukana ng kanilang lugar, bumungad naman sa kanya ang mga mukha nitong parang may matinding takot at mabigat na problemang dinadala. Dahil sa nataon naman noong hindi pa siya nakakaalis para mangaso, minabuti naman niyang salubungin ang mga ito. Kasama ang 2 niyang tiyuhin at mga pinsan, malugod nila itong hinarap. Pagsilay naman ng mga dayo sa kanila, dali-dali naman yung lumapit, kasabay ng walang patid nitong pagmamakaawa. Gumagamit yun ng ibang dialekto, ngunit nang mapansin itong hindi sila nagkakaintindihan, napilitan na rin yung gumamit ng kanilang dialekto. Ikinatuwa naman yun ni Deo, gawa ng kahit papaano makakapag-usap sila ng maayos. Base sa salaysay ng mga ito, mga manlalako silang tinambangan sa daan nung mga taong hindi tinatabla ng patalim at baril. Ninakaw ng mga ito ang lahat ng kanilang kagamitan, kaya nung malapit na sila nitong masukol, wala na silang nagawa kundi ang tumakbo upang iligtas ang kanilang mga buhay. Dagdag pa ng mga ito na 3 araw silang nagpagala-gala sa gubat
bago nila marating ang lugar na pinagtitirhan nila Deo. Sa kanilang paglalakad sa lugar na yon, marami silang nakitang hindi kaaya-aya. Mabuti na lang, marunong silang mambasag ng panliligaw at bagat, kaya matagumpay nilang natakasan ng mga ito. Nabanggit din ito sa kanya kung gaano kapanganib ang lugar na nakapalibot sa pinagtitirhan nila. Nang marinig naman ni Deo ang tungkol dito, di naman niya maiwasang magtaka. Kasi kung ordinaryong manlalako lang ang mga ito, bakit may alam sila pagdating sa lihim na karunungan? Para naman makasiguro sa kanilang hinala, pinagsumikapan niyang makinig hanggang sa matapos na ang mga taong yon. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman niyang pinatahimik ang mga ito nang marinig niya ang tungkol sa kagustuhan itong manuluyan mula sa kanila ng mga ilang araw. Napagdesisyonan kasi ng grupong yon, hintayin ang mga manlalakong daraan sa kanilang lugar para makasabay. Inaasahan kasi ng mga taong itong 3 araw mula roon, meron silang mga kasamang mapapadpad din sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, agad namang nagdesisyon si Deo na paalisin yun ora mismo. Ang problema, mukhang hindi yun nagustuhan ng mga kadugo niya. Likas na kasi sa kanilang pagiging matulungin, kaya nung lumuhod yun sa harapan nila para magmakaawa, dito na ito hindi nakatiis. Nang kalabitin din siya ng kanyang inang kararating pa lamang, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Bagaman wala siyang nakikitang kakaiba sa mga ito, ramdam ni Deo na parang may mali talaga sa mga taong yon. Hindi rin siya gaanong kumbinsido na lahat ito ay purong manlalako. Sa pagsapit naman ng gabi, kagaya ng inaasahan, dumating ang grupo ng mga aswang na kanilang kasundo. Pagsilay ni Deo sa mga ito, kasama ang mga tsuhi niya, mahinahon nila itong sinalubong. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bakod ng lugar nila, nasipat naman nila itong nakaupo sa malalaking tipak ng batong naroroon. Paglapit naman nila rito, agad naman siyang kinausap ng matandang gabunan. Habang nagsasalita ang mga yon, nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa bawat sulok ng kanilang pamamahay. Nakumpirma naming dito sumilong ang mga taksil. Ilabas mo sila, Deo. Wala kang kaide-ideya sa mga pinaggagawa ng mga yan. Kami na ang bahala sa kanila. Sisiguraduhin naming hindi na babalik dito sa ating lugar ang mga taong katulad nila. Dagdag pa ng matandang gabunan, mapagpanggap ang mga taong yon at mapanganib ang mga ito kung hahayaan lang. Nabanggit din ng matanda ang ginawa nitong kapangasan sa kanilang pugad. Para itong mga magnanakaw na pumasok sa kanilang mga tahanan na parang meron ito doong balak kunin. Mabuti na lang, naramdaman ito ng mga sigbin na tagapagmasid, kaya agad nilang nalaman ang kinaroroonan ng mga pangas. Nagkaroon ng habulan sa gubat, ngunit sadyang mauutak ang mga ito. Gumagamit yon ng mga kakaibang bagay na bumubulag sa mga kalahi nila para hindi nila yon basta-bastang maabutan. Napansin din nila ang mga lihim na karunungan nitong tangan, dahilan para tuluyan yung makatakas sa kanilang mga kamay. Naisahan man sila ng mga ito, pilit pa rin itong hinarap ng kanilang mga tagapagmasid hanggang sa nagawa nila itong masilayan na lumapit sa bahay nila Deo. Nang marinig naman ni Deo ang lahat ng yon, di naman siya nagdalawang isip na ihayag ang kanilang panig. Ayon sa kanya, kinakailangan niya munang makumpirma kung totoo ba ang lahat ng aligasyon ng matanda. Hindi kasi siya ang tipo ng taong agad na pumapanig sa testamento ng isa, lalo na kung hindi niya pa natatanong yung kabilang panig. Ipinangako rin ni Deo na
ipapaalam niya rito ang kanyang desisyon sa lalong madaling panahon. Sige Deo, kinagalang ko ang paninindigan mo. Basta magsabi ka lang at anumang oras pupuntahan namin ang mga yan. Ikaw na ang bahalang umalam ng mga baho nila. Alam ko namang mapagkakatiwalaan ka. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yon, agad naman itong umalis. Di man pumabor sa kanila ang pagkakataon, alam ng mga nilalang na yon na malalaman at malalaman din niya ang lahat ng katotohanan ukol sa mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, minabuti naman nilang maglakad na pabalik. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman niya maiwasang makipag-usap sa mga tiyuhin niya. Alam niya kasing totoo ang lahat ng sinasabi ng mga aswang dahil sa tinagal-tagal na pagkakaroon nila ng ugnayan, naging matapat talaga ang mga ito. Ayon pa kay Deo, malayong malayo ang lahi ng mga nilalang na yan sa mga aswang na madalas na traidor at mapanlinlang. Maya-maya pa, pagpasok naman niya sa loob ng bahay nila, pabulong naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama ukol sa mga naiisip niya. Pagtatapat ni Deo sa mga ito, para makaiwas sa anumang uri ng panganib, kinakailangan din nilang mag-ingat sa mga taong humingi ng tulong sa kanila. Hindi kasi sa lahat ng oras, mababait yung mga biktima. Minsan, may mga pagkakataong ginagamit lang nila ito para makapaminsala o hindi naman kaya'y para tumakas sa mga kasalanang kanilang ginawa. Dagdag pa niya na ayaw niyang magbigay ng proteksyon sa mga kriminal, kaya sa oras na malaman niya ang katotohanan, siya na mismo ang gagawa ng paraan. Nakadepende ang kanyang magiging aksyon sa kanyang mga malalaman. Matapos naman itong marinig ng kanyang mga tiyuhin, agad na itong nagsibalik sa kanilang mga pamamahay. Hanggat maaari, wala silang pinagsabihan lang tungkol dito upang mapanatili yung sikreto. Lumipas ang mga araw, palihim nilang inobserbahan ang mga taong nanuluyan sa kanilang lugar. Bagaman nakakapansin sila ng kakaiba, minabuti nilang huwag baguhin ang kanilang pakikitungo sa mga ito. Akala kasi noon nila Deo, pagpapakita ng kamangmangan ang magiging daan para malaman nila ang totoo. Kaso lang, hanggang sa pagdating nung araw ng pag-alis ng mga ito, wala silang napansing kakaiba. Akala nila payapa na yung makakaalis ng lugar nila, pero sa hindi malamang dahilan, walang dumating sa mga kasama nito. Dahil sa mga nangyari, nagdesisyon ng grupo na manatili pa ng ilang araw. Tumulong na rin yun sa mga gawain para naman kahit papaano hindi sila maging palamunin. Habang tumatagal ang kanilang pananatili, unti-unti na rin itong nakikilala ni Deo. Wala siyang ibang ginawa noon kundi ang magtanong sa mga nakaraan nito. Minsan, may mga pagkakataong nadudulas ang mga ito sa kanilang mga istorya, pero di naman yun gaano kaseryoso. Napapalagpas naman yun ni Deo. Ang problema, habang tumatagal ang pananatili nito sa kanila, para bang napapatunayan na niya na totoo talaga yung mga sinasabi nung mga kaibigan nilang aswang. Dahil sa mga napansin niyang yan, muli siyang nakipag-ugnay sa mga ito. Sa loob kasi ng ilang araw nitong pananatili, talagang hindi sa kanila nangingialam ang mga nilalang na yan. Bagaman nagmamasid ito sa malayo, hindi ito gumagawa ng paraan para kunin ang mga taong yon. Ikinatuwa naman ni Deo ang ganoong sitwasyon, lalo na't sa pamamagitan nito, nararamdaman niyang ginagalang talaga siya ng mga kaibigan nila. Akala niya, marami pa siyang gagawin para matuklasan ang katotohanan sa likod ng pagkatao ng mga ito. Pero lingid sa kanyang kaalaman, nakaisip na rin pala ito ng masamang plano.
Isang gabi, habang nagpapahinga silang lahat, bigla na lamang silang nagising nang makarinig sila ng sigaw sa labas ng kanilang mga pamamahay. Sa boses pa lang ng babaeng humihingi ng tulong, alam na nilang kamag-anak nila ito, kaya hindi naman sila nagdalawang isip na lumabas para yon ay hanapin. Pagsilay naman nila sa daan papalabas ng kanilang lugar, doon nila nakita ang mga taong nanunuluyan sa kanila, na pilit yung dinadarag habang nakalapat sa leeg nito ang hawak nitong patalim. Pagsilay naman doon ni Deo, agad naman niyang nakilala ang babae, kaya hindi na siya nagdalawang isip pa na lumapit. Pilit niya yung kinausap pero hindi talaga nakikinig ang mga ito. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilitan naman siyang utusan ng kanyang mga kadugo na palibutan ang mga ito. Mabilis naman nila yung nagawa, dahilan para hindi na yun makausad pa. Makalipas ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng mga itong nasukol na sila ng grupo ni Deo, dito na sila nagsimulang makipag-usap. Paulit-ulit nila yung sinisindak na papatayin nila ang babae kung hindi sila susunod sa nais nitong mangyari. Ngunit nang marinig naman ni Deo ang sinabi nito, mariin naman niya yung binalaan na sa oras na masugatan ng kadugo nilang yon, hindi ito makakalis ng buhay sa kanilang lugar. Pagkasambit naman niya rito, galit niyang inilahad sa mga taong yon kung gaano ito kaenggrato. Anya, pinatuloy niya yon ng walang bayad sa kanila, tapos ganun pa ang igagante ng mga ito. Nabanggit na rin ni Deo noon ang tungkol sa mga kaibigan niyang aswang at ang kanyang mga ginawa para lamang maprotektahan ang mga ito mula sa tiyak na kamatayan. Matapos naman niya itong mailahad, dito na niya tinawag ang mga nilalang na walang sawang nagbabantay sa mga taong kinupkop niya. Sa isang iglap, paisa-isa naman yung nagpakita sa kanila hanggang sa tuluyan na sila nitong mapalibutan. Pagsilay naman ng mga panauhin sa mga nilalang na kanyang tinawag, hindi maipagkakaila ng mga ito ang kanilang pagkagulat. Buong akala kasi nila, walang ugnayan si Deo sa mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na ring makipag-usap sa kanya ang isa sa mga ito. Ayon sa may hawak sa kanyang kadugo, kapalit ng buhay nito ay ang pag-alis nila ng mapayapa sa lugar na yon. Dagdag pa nito na hindi na sila roon babalik, kaya walang dahilan si Deo para tutulan ang hinihiling nito sa kanila. Kaso lang, nung marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya kasabay ng pagsagot niya rito ng pagkatapos ng ginawa niyo, hihiling kayo ng ganyan? Dahil sa ginawa ninyo, inalis niyo lang ang inyong kredibilidad para humiling ng kahit na ano sa amin. Pasensya na, pero lahat kayo dito na malilibing. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, agad naman niyang ibinaba ang hudyat para sa mga kaibigan niyang nilalang. Dahil dito, mabilis namang sumunggab ang mga ito kasama ang kanilang pinuno. Sa pamamagitan din ng kanilang abilidad, madali nilang nailigtas ang kadugo ni Deo. Ang pinuno mismo ng mga aswang ang nagbalik sa kanila nito, at pagkatapos nun muli yung pumanhik patungo sa kinaroroonan ng mga taong nakagawa sa kanila ng kasalanan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano ito dinarag patungo sa kawalan. Pagpasok naman ito sa mga masusukal na kakahuyan, agad namang naglaho ang kanilang mga tinig, hudyat ng tuluyan nilang pagkatalo. Hindi naglaon, nang tumahimik na rin ang buong paligid, minabuti naman nilang maglakad pabalik sa kanilang tahanan. Sa kasagsagan naman ng pagtahak nila ng daan, sinabayan pa sila ng pinuno ng mga nilalang para abisuhan na bumisita sa lugar nito
kung nais nilang makita ang iilan pang kasama ng mga taong yon. Dagdag pa nito na naharang nila yon noong nagdaang linggo dahil sa mga kakaiba nitong ikinikilos pagpasok nito sa kanilang teritoryo. Nasisiguro rin noon ang nilalang kaisa yon ng mga taong nahuli nila. Nang marinig naman ni Deo ang tungkol dito, hindi naman siya tumutol. Bukod kasi sa alam niya ang tungkol doon, makailang beses na rin nila yung napag-usapan nung mga nanunuluyan sa kanila. Maya-maya pa, pagsang-ayon naman niya sa alok nito, bigla naman yung naglaho sa kanyang tabi. Kinabukasan, lahat ng naiwang gamit ng mga taong yun, sinunog nila sa isang malaking uka. Wala silang iniwang bakas, nang sa gayoy maibaon ng tuluyan ang lahat ng mga nangyari noong nagdaang gabi. Pagpatak naman ng dapit hapon, nagsama-sama silang mag-anak para pumunta sa pugad ng mga nilalang na yon. 8:00 na ng gabi nang marating nila ang lugar dahil sa tarik at layo nito. Nakakapagod man, hindi na nila yon ininda. Silang lahat kasi noong mga oras na yan, aminadong gustong makita ang kabuoang pangkat ng mga kalalakihang nanuluyan sa kanila. Pagdating naman nila sa pugad, tumambad sa kanila ang nasa humigit 15 katao. Nakatali ang mga ito tapos may mga talukbong ito sa ulo. Nakaluhod din yun sa isang maliit na liwasan at naghihintay ng kanilang mga sandali para pumanaw. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang maipakita na yon sa kanila ng mga nilalang, agad naman nila itong pinagpapapatay sa kanilang harapan. Hindi naman nakaramdam ng kahit na ano si Deo sa ginawa ng mga ito. Gawa ng sa isip-isip niya, labas na yon sa poder nila. Naniniwala siyang kasalanan din naman ng mga ito kung bakit sila nalagay sa ganoong sitwasyon. Paghandusay ng mga kalunos-lunos na tao para itong mga baboy na pinagtulungang ilubog sa mga kawa. Matapos nun, matapang na humarap sa kanila ang pinuno ng mga aswang para magtanong. Tapatang nagtanong sa kanila ang pinuno ng mga ito kung nakakaramdam ba sila ng simpatsya para sa mga taong pinatay nila. Nang marinig naman ni Deo ang sinabi nito, umiling lang naman siya habang inilalahad sa mga nilalang na yon ang kanyang sariling dahilan. Ayon kay Deo, wala sa isip nila ang mga simpatsyang sumasagi sa kaisipan nito dahil para sa kanilang pamilya, hindi na yon saklaw ng karapatan nila. Wala silang hangaring makialam sa tradisyon at paniniwala ng kanilang mga kaibigan sa rasong malimit yung pinagmumulan ng hindi pagkakaunawaan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito. Nang maipakita na nito sa kanila ang lahat, doon nagdesisyon si Deo na umuwi na sa kanila. Upang maging ligtas naman ang kanilang pamilya, sinamahan na sila ng gabunan nang sa gayoy hindi na sila mapagdiskitahan ng ibang lahi. Pagkaraan lang ng ilang oras, ligtas na silang nakabalik sa kanilang lugar. Ayon kay Deo, yun na rin ang huling pagkakataon nila na nakabisita sa pugad ng mga ito. Lumipas pa ang maraming taon, nanatiling sariwa sa kanilang alaala ang mga nangyari. Kahit may mga karumal-dumal silang bagay na nasaksihan, hindi ito naging daan para katakutan nila ang mga aswang. Sa halip, mas lalo pa nitong pinagtibay ang kanilang pagsasama. Alam niyo ba, Pinuno, hanggang taong 2010, nagpatuloy ang ugnayan ng pamilya nila sa mga ito. Natuldukan lang ang ganoong pangyayari magmula noong lumipat na ang karamihan sa kanila sa mga malalapit na baryo. Pero kahit na ganoon na ang estado ng naiwang pamilya ni Deo, sadyang hindi pa rin nila makakalimutan ang kwento ng kanilang ama
na nagbunga dahil lamang sa matapat na ugnayan sa lahi ng mga aswang. Laking pasasalamat na lang din niya dahil binansagan siya ng kabilang lahi bilang ang pinuno na si Deo. Ikalawang karanasan kay Lolo Isig. Gabi ng Disyembre taong 1964, nagtipon-tipon ang pangkat ng mga mangangaso sa harap ng isang malaking siga. Kasama sa mga nakaupo, si Lolo Isig na nasa edad 50 anyos na. Lahat sila, taon na ang karanasan sa pangunguha ng mga ligaw na hayop sa mga kabundukan ng Isabela. Kabisado na rin nila halos ang mga kabundukan, ngunit hindi pa rin nila makuha-kuha ang hayop na pangarap nilang lahat. Isang asong gubat na may 2 malalaking gintong pangil ang kanilang hinahanap. Sabi-sabi ng mga matatanda, may kapangyarihan ng pangil na yon na gawing ginto ang lahat ng bagay na mapagbaunan nito. Marami rin ng mga taong nakapagpatunay ukol dito at maging sila man, hindi maipagkakailang totoo ang nilalang na yon dahil sa mga bakas nitong minsan na nilang natuklasan. Ang problema lang, nananatiling mailap sa kanila ang hayop. Dahil dito, gumawa sila ng pagpupulong upang mapag-usapan ng maaaring kinaroroonan ng asong may 2 gintong pangil. Marami ang nagbigay ng kanilang haka-haka hanggang sa napagpasyahan ng grupo nila. Nalibutin na lamang ang bundok at mga karatig na lambak sa loob ng 2 linggo at humigit pa. Sumang-ayon ang lahat sa plano, kaya kinabukasan din ng araw na yon, doon na nagsimula ang panibago nilang paglalakbay. Walang kaide-ide ang grupo sa mga panganib na naghihintay sa kanilang lahat. Ilang araw pa ang lumipas, naging maayos naman ang pag-usad ng kanilang pangkat. Para mawala ang pagkaburyong, itinutuon nila ang kanilang mga atensyon sa pakikipag-usap sa bawat isa. Kaso lang, nung nalibot na nila ang 4 na bundok, wala naman silang nakitang kakaiba. Pero ang hindi alam ng mga kasama niya, na itong si Lolo Isig pala, meron nang napapansing hindi kaaya-aya. Pagkapadpad ng kanilang grupo sa lambak, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Kahit lahat sila mga ngaso, hindi nila maipagkakailang naliligaw na sila sa daang kanilang tinatahak. Habang papailalim sila ng papailalim sa lugar na yon, napapansin nilang unti-unti na silang nakakapasok sa isang malawak na ilang na hindi pa napupuntahan noon ng mga tao. Karamihan sa kanila, hindi na talaga mabuti ang nararamdaman. Gayunpaman, patuloy pa rin sila sa pag-usad hanggang sa hindi na nila mawari ang daan pabalik. Nang makumpirma nilang naliligaw na ang kanilang pangkat, ilang araw at ilang gabi nilang sinubukang makalabas sa lambak na kanilang napasukan. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, para bang paulit-ulit lang sila nitong ibinabalik sa lugar kung saan sila pinakahuling napadpad. Ginawa na nila ang lahat ng pangontra sa panliligaw, pero lahat yun walang epekto. Kalaunan, nang medyo natatagalan na ang pangkat nila, doon na mas lalong naging kritikal ang kanilang sitwasyon. Malapit na kasing maubos ang pagkain, tapos ang problema pa, wala silang nakikitang malalaking hayop sa lugar na yon. Animoy, ang lambak na kanilang napasok, hindi tinitirhan ng mga ligaw na hayop. Unang beses din nila itong naranasan, kaya nakaramdam talaga sila ng matinding pag-aalala. Sa kabila naman ng pag-iisip ng kanyang mga kasama, nanatili namang patay mali siya si Lolo Isig sa mga pangyayaring gabi-gabing nasasaksihan ng kanyang sariling mga mata. Hindi na rin noon magkamayaw ang mga bulong ng pagbabanta sa kanya
ukol sa mga maaaring mangyari sa oras na maglabas siya ng kahit konting detalye ukol sa kasalukuyang nagaganap sa pangkat nila. Dagdag pa ni Lolo Isig, mga bibig lamang ng mga nilalang ang kanyang nakikita tuwing gabi. Pero ang mga bibig na yon, sapat na para magbigay sa kanya ng napakatinding kilabot. Pakiramdam nga niya, hanggat nasa loob sila nito, hawak ng mga nilalang na yon ang kanilang mga buhay. Isang gabi, matapos nilang pagsaluhan ang mga natirang pagkain, doon na nila pinag-igting ang paghahanap ng mga hayop. Pansamantala, minarapat nilang wag na munang pagtuunan ng pansin ang hangarin nilang makalabas ng lambak. Sa abot ng kanilang makakaya, mas mainam munang makapaghanap sila ng reserbang pagkain upang hindi sila manghina at mawala ng abilidad na makapag-isip ng maayos at tama. Nang marinig naman yon ng lahat, bawat isa ay nagkasundo. Si Lolo Isig noon, hindi na talaga umiimik dahil habang nasa kasagsagan sila ng pagpupulong, hindi niya maipagkakaila ang mga nilalang na nagmamasid. Karamihan sa mga nasilayan niya sa lugar na yon, pawang mga matatandang lalaki na may butot balat na pangangatawan. Malalaman mo ring matagal na ito sa lambak dahil sa halos mapudpud na nitong mga kasuotan. Ang ipinagtataka lang noon ni Lolo Isig, bakit may kakayahan itong makatagos sa mga punong pumapalibot sa lugar kung saan sila naroroon? Dahil sa kanyang mga napansin, minabuti naman niyang ipagsawalang bahala ang mga ito. Gawa ng naisip niya, baka mga ligaw na kaluluwa lamang ang kanyang mga nakikita. Dumaan pa ang maraming araw, nanatiling bigo ang pangkat na makahanap ng pagkain. Marami na rin ang nakakaramdam noon ng gutom, kaya hanggat wala pa silang nakikita, pinagtiyagaan na muna nila ang mga ugat ng punong pwede nilang mapalambot sa pamamagitan ng apoy. Bahala na kung walang sustansya. Ang importante ay may laman ang kanilang mga katawan. Dahil sa ganoong pangyayari, marami nang nag-aakala noong doon na sila mamamatay. Ngunit dahil sa hindi na nila napansin ang layo ng kanilang iniusad, bawat isa sa kanila, walang kaide-ideya na nakapasok na pala sila sa teritoryo nung maalamat na hayop na kanilang hinahanap. Pagdating nila sa lugar na yon, sinalubong naman sila ng malakas na ulan, kaya kanya-kanya na silang tago sa mga puno. Mag-iisang oras din ang ulan na yon, kaya pag-usad nila, papasapit na ang dapit hapon. Pagpatak naman ng gabi, maingat nilang hinati-hati ang pagkaing dala ng kanilang grupo. Sinisigurado nila palagi na walang lamangan para maiwasan ang sakitan. Kaso lang, nung nasa kasagsagan na ng kanilang pamamahinga, may mga narinig silang atungal ng baboy di kalayuan sa kinaroroonan nila. Siyempre, bilang mga ngaso, alam nila ang tunog ng bawat hayop, kaya nung marinig nila ito, lahat sila nagising. Dali-dali nilang pinuntahan ang lugar na yon. Ngunit nung matuntunan nila ang kinaroroonan nito, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang malaking tribo ng mga hindi pa nakikilalang mga katutubo. Pagsilay naman ito sa kanilang grupo, nagmamadali naman yung lumapit habang nakangiti. Kahit ibang dialektong ginagamit ng mga ito, ramdam ng pangkat nila Lolo Isig na hindi yun masasamang tao. Makalipas pa ang ilang minuto, nang ituro sa kanila ng isang katutubo ang pinatay nitong baboy, hindi na nakapagpigil ang kanyang mga kasama. Bagaman wala itong ideya kung sino ang mga kausap nila, nagtiwala ito ng basta-basta. Para na rin mapadali ang pagkatay dito, tumulong na rin ang iilan sa kanyang mga kasama. Yung iba, hindi na rin makapaghintay pang kumain,
Kaya habang kumakatay ang mga katutubong yon, direkta na nilang inilagay sa baga ang mga piraso ng karneng kanilang nakuha. Dahil dito, nagkaroon ng kasiyahan sa baryo. Upang masulit din ang kanilang paghahapunan, naglabas ng mga tuba at iba pang mga inumin ang mga katutubong yon. Isipin ninyo, sa kalaliman ng gabi, nagkakasiyahan sila na para bang di man lang nakakaramdam ng antok sa katawan. Bagaman sarap na sarap sa pagkain at pag-inom ang kanyang mga kasama, pinili ni Lolo Isig na wag yung sabayan. Mas ginusto niya pang uminom ng tubig sa bukal at kumain ng mga prutas na nasa labas lang ng tribo. Sa pagdating naman ng puntong lasing na ang lahat, dito na niya napansin ang paglabas ng pinuno ng mga katutubo. Sa tabi nito, may nakita siyang asong kulay puti na may asul na mga mata. Palagi ring nakatikom ang mga bibig nito, kahit bago lang sila sa paningin nito. Dala naman ang kanyang kuryosidad, maigi niya talagang pinagmasdan ang taong yon. Hindi niya mawari pero habang pinagmamasdan niya ito, kinukutuban siya ng kakaiba. Paglapit naman ito sa kanila, nanatili lang naman siyang nakamasid hanggang sa makita niya na dinilaan ng asong yon ang kanyang mga kasama. Noong una wala namang kakaiba sa ginawa nito. Pero paglapit ng asong yun sa kanya, doon niya napansin ang mga ginto nitong pangil. Sa puntong yon, napagtanto ni Lolo Isig, yon ang asong gubat na kanilang hinahanap. Dala naman ang takot niya sa pinuno ng tribo, hanggat maaari, hindi na niya ibinaling pa ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng aso. Pagdating naman ng taong yon kung saan siya nakaupo, dahan-dahan yung lumapit sa kinaroroonan niya, sabay gamit ng dialekto nila. Sa inyong lahat, ikaw lang ang hindi kumain at uminom. Mukhang may nalalaman ka tungkol sa amin. Huwag kang matakot, kaibigan. Hindi namin kayo gagalawin ngayong gabi. Unang beses mangyari na may mapadpad na ganito karaming tao sa aming lugar. Matutuwa ang mga kadugo ko kung paglalaroan muna namin kayo. Matulog ka na at maaga pa ang alis nyo kinabukasan. Nang marinig naman ni Lolo Isig ang sinabi nito, sagad naman hanggang buto ang takot na kanyang naramdaman. Sa mga sandali ring yun, halos hindi niya maisip kung makakaligtas pa ba sila sa ganoong sitwasyon. Para naman magkaroon ng lakas, kahit dehado sa lugar na napuntahan nila, pinilit niyang magpahinga. 1 o 2 oras na tulog mahalaga na para sa mahaba-haba nilang lakad kinabukasan. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, itinuro sa kanila ng tribo ang daan papalabas ng lambak. Inaasahan ng mga itong 1 araw at 2 gabi ang kanilang bubunuin dahil sa layo na rin ang kanilang narating. Bago rin sila umalis sa lugar na yan, binalaan sila ng pinuno laban sa mga nilalang na makakasalubong nila sa daan. Ayon dito, maraming mga engkanto sa paligid, kaya hanggat maaari, mas mainam na iwasan nilang gumawa ng kahit na anong uri ng ingay. Kung magagawa rin nilang makapag-usap ng pabulong, mas mainam. Dagdag pa nito na nakakapagod ang daan papalabas, kaya wag nilang kakalimutan na huminto para pagsaluhan ang kanilang mga dalang karne. Nang marinig naman yon ng grupo, agad naman silang umalis. Mabilis at tahimik ang naging paglalakbay nila hanggang sa kalaunay ilang milya na lang ang kanilang layo sa tribong nagligtas sa kanila. Sa mga oras na yon, naging maayos naman ang pakikitungo ng lahat sa mga kasama niya. Niwala siya roong napansing kakaiba, kaya inakala niyang ayos lang din ang mga ito. Kaso lang,
pagtungtong ng dapit hapon, habang nakaharap sila sa isang malaking siga, bahagya naman silang napatahimik matapos nilang marinig ang sigaw ng kasama nilang nagbabantay sa pangkat. Mabilis itong tumakbo patungo sa kanilang kinaroroonan at paglapit nito, kitang-kita nila ang nalulusaw nitong laman sa balikat. Labis na sakit ang naramdaman ng taong yon habang tinitingnan ang pagbagsak ng kanyang mga laman. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ring nawalan ng lakas ang braso nito. Pagbagsak naman ito, unti-unti na ring naputol ang kanyang braso. Akala nila doon na magtatapos ang mga pangyayaring yon. Ngunit bago pa man makapagsalita ang biktima, nakaramdam ito ng napakainit na sensasyon sa dibdib niya hanggang sa bumulwak sa kanilang harapan ang laman loob nito. Maya-maya pa, tuluyan na rin yung nawala ng buhay. Ayon kay Lolo Isig, parang pinakulo ang karne ang nangyari sa kasama nilang yon. Bawat isa sa kanilang nakakita, hindi talaga makapaniwala. Dahil dito, agad kumalat ang usap-usapan ukol sa kinahantungan ng kanilang kasama. Sa kanilang pag-uusap, marami nang nag-alala, gawa ng ang hinala nila nagmula ito sa mga kinain nila sa tribo. Kalaunan, nang hindi na nila maatim ang kanilang mga nasisilayan, nagdesisyon na silang umusad kahit gabi. Subalit, di pa man sila nakakalayo sa lugar kung saan naroon ang bangkay ng kanilang kasama, bigla naman nilang napansin ang mga nilalang na gumagapang sa puno. Ang unang nakakita rito, walang iba kundi si Lolo Isig. Buhat sa siya lang naman ang nasa pinakalikod ng pangkat nila. Paglundag naman ng mga ito sa kinaroroonan ng labi, walang patid nila yung pinagsaluhan. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman silang nagawa kundi ang magpatuloy lang sa paglakad. Inakala kasi nilang mga balbal ito, kaya hanggat meron silang buhay, mananatili silang ligtas laban sa mga nilalang. Ilang oras pa ang lumipas. Habang nasa kasagsagan sila ng pagtahak ng daan, may sumigaw na naman. Ganun pa rin ang nangyari. Kumalas ang laman loob nito sa kanyang buto. Mabilis ding namatay ang taong yon dahil sa pagputok ng kanyang mga laman loob. Ayon kay Lolo Isig, gustong-gusto yung tulungan ng kanyang mga kasama, pero wala naman silang magawa. Bukod kasi sa bago lang para sa kanilang ganoong karamdaman, halos hindi rin nila matukoy kung saan nga ba ito nagmula. Maliban sa bagay na yon, iniisip din nila ang panganib ng kanilang pagtulong dahil sa pagsunod ng mga nilalang na kumakain sa labi na kanilang iniiwan. Sa sandali kasing hindi nila ito pinagbigyan, alam na nila ang mangyayari sa kanila. Alam niyo, Pinuno, likas na ang pagiging matapang ng mga kasamahan ni Lolo Isig. Pero nung mapadpad sila sa lugar na yon, para silang mga biktimang hayop na walang magawa laban sa mga maninila nila. Gustuhin man kasi nila yung kalabanin, naniniwala silang masyado itong imposible. Bukod sa mapupurol na ang mga sandatang kanilang dala, ayaw din nilang magtagal sa lugar na kinamatayan ng kanilang kasama. Kasi isipin ninyo, habang dumarami ang nawawala sa kanila, dumadami rin ang mga nilalang na kumakain sa bangkay ng mga ito. Wala rin silang ideya kung balbal ba yun, ordinaryong aswang, o kung anong nilalang, dahil kapag tinitingnan nila ito, malayong malayo yun sa mga aswang na minsan na nilang nakita sa kanilang lugar. Paglalarawan dito ni Lolo Isig, parang may kahawig na wangis yun ng tao. Yun nga lang, may mahaba itong buhok sa may bandang braso at binti. Mahaba rin ang kuko nito, tapos mula daliri hanggang siko,
kulay itim ang kanilang mga balat. Hindi rin nila makita ang mga mata nito na parabang kakulay yon ng dilim. Hindi lang yon, butas-butas na rin ang mukha ng mga nilalang, tapos parang may bukol sila sa likod sa may bandang kaliwang balikat. Gayunpaman, kahit ganoon ang kanilang itsura, sobrang liliksi nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglayo naman nila sa lugar, meron na namang sumunod na natunaw. Dahil sa pangyayaring yan, inakala ng kanyang mga kasama na iniisa-isa na sila ng mga ito, kaya nagdesisyon yung manatili para kaharapin ang kanilang mga kalaban. 5 sa kanilang mga kasama ang nagpaiwan, habang ang mga sumunod naman sa kanila piniling magpatuloy lang. Maya-maya pa, di pa man sila nakakalayo sa lugar kung saan nanatili ang mga ito, nakarinig sila ng mga sigaw na humihingi ng tulong. Gustong-gusto na yung balikan ni Lolo Isig, pero pinigilan siya ng kanyang mga kasama. Ayon sa malapit sa kanya, desisyon nila ang bagay na yon, kaya wala na silang obligasyon. Dagdag pa nito na, prioridad nilang makatakas ng buhay, kaya mas mainam na yon ang pagtuunan nila ng pansin. Dahil sa sinabi nito, nahimasmasa naman siya kahit papaano. Gulong-guluman, pinili niyang sumunod. Kalaunan, pagputok ng bukang liwayway, ito na rin ang naging hudyat sa kanila para magpahinga. Lahat ng mga nakaligtas noong gabi, inakala nilang hindi na mangyayari sa kanila ang ganoong sumpa. Ngunit, pagsapit naman ng dapit hapon, bigla naman silang nagimbal matapos nilang masipat ang kasama nilang pinakamalapit sa kanya na nagdidiliryo na dahil sa pagkakaroon nito ng kakaibang nilalang sa loob ng kanyang katawan. Kitang-kita nila ang walang patid nitong paggalaw mula lalamunan hanggang sa may bandang pantog nito. Habang nangyayari ang bagay na yon, nagdudulot naman yon ng hindi maipaliwanag na sakit sa kasama nila. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na rin yung nagsuka ng dugo hanggang sa tumagos na sa dibdib nito ang isang kulay itim na tuod. Dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo, agad naman niya yung ikinamatay. Pagtayo naman noon nila Lolo Isig, doon na nila nakita ang mga nilalang na naghihintay sa kanilang paglisan. Dala naman ang galit niya, pinili niyang manatili sa lugar na yon. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang mga kasama, wala naman itong nagawa kundi ang iwan siya. Kahit nag-iisa, matapang siyang nanatili sa lugar na yon. Lahat ng banta sa kanyang buhay, hindi niya na noon ininda pa dahil inaasahan niya na kasabay siyang mamamatay ng kaibigan niya. Maya-maya pa, doon na rin niya nasilayan ang dahan-dahang paggapang ng mga nilalang. Pagsilay naman niyang malapit na ang mga ito, agad naman niya yung itinaboy gamit ang hawak niyang sundang. Ngunit kahit anong gawin niyang pagsugod sa mga ito, napapansin niyang parang hindi ito nasisindak. Kalaunan, bahagya namang dumistansya ang mga nilalang. Akala niya lalayuan na sila ng mga ito, pero pagsilay naman niya sa likuran nitong bahagi, doon niya nakita ang pinuno ng tribo na kasama ang asong may ginintuang pangil. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang nakangisi. Pagharap naman nilang dalawa, agad naman siya nitong sinunggaban, dahilan para sumubasob siya sa lupa. Sa sobrang lakas ng nilalang na yan, di na ito nahihirapan na tanggalan siya ng armas. Matapos ang mga pangyayari, napapikit na lamang siya dahil ang buong akala niya katapusan na rin niya. Ang kaso lang, habang tumatagal wala naman siyang nararamdamang sakit sa kanyang katawan. Unti-unti na rin gumaan ang mga kamay ng nilalang
kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Hindi ka rito mamamatay. Ikaw lang ang hindi kumain sa aming mga inihanda. Kaya dapat lang na ikaw ang makaligtas. Lahat ng mga kasama mo, kumain ng laso na ibinigay namin." Alam mo ba, ang laso na yon, parang rekados sa mga karne. Isang pampalasa para mas lalo kaming ganahan. Wala kaming interes sa mga katulad mong malinis. Kaya kahit magtagal ka pa rito, walang mangyayari sa'yo. Gustuhin man kitang patayin, hindi ko yung kayang gawin. Matapos naman itong makapagsalita, tuluyan na rin siya nitong pinakawalan. Dala naman ng takot noon ni Lolo Isig, hindi na rin siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo patungo sa kanyang mga kasama. Kaso lang, nang maabutan na niya ang mga ito, tumambad sa kanya ang mga malamig na nitong bangkay. Pagsilay naman niya sa mga itong patay na, nagdesisyon siyang iligtas na muna ang sarili niya. Wala man siyang ideya kung saan siya paroroon. Pilit siyang tumakbo hanggang sa makalayo na siya sa lugar na yon. Hindi naglaon. Bago pa man pumutok ang sumunod na araw, nakalabas na siya ng lambak. Sa mga sandaling yan, wala na siyang kaide-ideya kung iilang araw na silang nasa loob nito. Di na rin ito mahalaga para sa kanya dahil ang nais na lamang niya makabalik sa kanyang pamilya. Ang problema lang, nung makauwi na siya, matinding pag-uusig ang sumalubong dahil bawat isa sa mga pamilyang naulila hindi makapaniwala sa kanyang mga naging kwento. Dala naman ng galit at pagkagulat ng mga ito, nagsimula na yung magbanta para sa sarili niyang kaligtasan. Nang maunawaan naman niyang hindi na niya ito makukumbinsi, nagdesisyon siyang itakas ang kanyang pamilya sa kasagsagan ng gabi. Pilit sila noong naglakad patungo sa karatig lugar, subalit masyadong tuso ang pamilya ng mga ito. Nang matunugan kasi ng mga taong iyon na tatakas silang mag-anak, nagdesisyon itong patayin sila sa kung saan mang lugar sila nito maabutan. Yun na lang kasi ang naisip nilang paraan para ipaghigante ang mga nawala nilang mahal sa buhay. Sa kabilang banda naman, walang kaide-ideya si Lolo Isig sa masamang plano ng mga kababaryo niya. Hindi nagtagal, pagtungtong ng hating gabi, nabuntunan na sila ng mga ito. Pagsilay naman niyang armado ang mga taong yon, binilisan na rin niya ang kanilang pag-usad. Hindi na siya nagpaliwanag pa sapagkat alam na niya kung ano ang pakay ng mga ito sa kanila. Nangakmang maabutan na sila ng kanilang mga kababaryo, bigla na lamang yung napahinto nang may maramdaman itong kakaiba sa buong paligid. Hindi mawari ni Lolo Isig kung ano ang napansin ng mga ito pero nagpapasalamat siya dahil sa nabigyan sila nito ng sapat na oras para makatakas papalayo. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa masukal na gubat, narinig nilang nagkakagulo ang mga taong yon. Hindi niya na yun nagawa pang mabalikan, dala na rin ang kanyang pag-aalala para sa kanyang mga anak. Pagsapit naman ng 3:00 ng madaling araw, narating nila ang sumunod na baryo. May mga kakilala sila sa lugar na yon, kaya madali silang nakahingi ng tulong. Dahil na rin sa impluwensya ng mga ito, ilang buwang nakapagtago si Lolo Isig hanggang sa mapagtanto na nila naligtas na sila sa anumang uri ng banta. Pero kahit gano'n na ang kanilang naramdaman, hindi pa rin sila gaanong nagpakakampante. Hanggat maaari, lumayo sila sa mga baryo na alam nilang nakikipagkalakaran sa lugar na minsan nilang pinagtirahan. Kahit na wala na silang balita ukol sa mga pamilyang gustong pumatay sa kanila, abot langit pa rin ang paghingi ng tawad ni Lolo Isig sa mga ito. Bukod kasi sa hindi nito tinanggap ang paghingi niya ng tawad at paliwanag, nalulungkot din siya
dahil itinuring siya nitong kaaway. Kung isipin, hindi naman niya gusto ang mga nangyari nun. Wala talagang may gusto. At aminado rin siya na bago umalis ang grupo nila, handa silang lahat sa mga pwedeng mangyari. Maraming taon man ang lumipas, patuloy na umiikot sa kanilang pamilya ang tungkol sa pag-iral ng asong may ginintoang mga pangil. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sana all, no? Ginto yung mga ngipin o pangil. Kasi pag naghihirap kayo, bunutin nyo lang isa, sanla nyo. Okay na, solved na. Pero alam nyo, ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng nilalang. Yung aso na may gininto ang pangil. Sa pagkakaalam ko kasi, nag-e-exist to. Pero sa mundo ng mga engkanto. Pero dito, lumalabas, alaga siya ng mga aswang. Ginagawang patibong yung kasabihan tungkol dito sa asong may gininto ang pangil para may mga taong maghanap doon. Tapos syempre, ililigaw nila, gugutumin, tapos gagawa ng kung ano-ano. Ending, lahat ng taong makakaalam ng tungkol dito, mamamatay. Diba kita nyo, narinig nyo naman sa kwento, diba? Halos lahat ng kasamahan ni Lolo Isig, pinagkakainong mga tao dun sa tribo eh. Diba? So ibig sabihin, lahat yun, mga aswang talaga. Tapos ang pinakapain nila, yun nga yung aso na yun. Tapos yung aso naman, hindi ko alam kung paano nagagawa yung ganong klase ng abilidad na kung ano man yung kagatin, nagiging ginto. Grabe naman yun, di ba? Pag nakuha mo yun, lahat ng kamag-anak mo, pakagat mo matik, ginto yun, di ba? Debero lang. Pero syempre, pakagat mo kunyari sa mga tinapay, mga laman, kasi magiging ginto eh. Di ba? Buong buhay ko, wala pa ako narinig na ganitong klase ng kwento. Hindi ko rin alam kung nag-e-exist ba yung ganitong klase ng nilalang magpahanggang sa ngayon. So para sa akin yung buong kwento question mark na malaki. Pero kung sakali mang totoo to, malamang talagang magkakagulo sa bayan ng Pilipino. Kasi kung sino man makakuha niyan, hindi na maubusan ng supply ng ginto. Yun kung nag-e-exist pa siya hanggang ngayon. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Kasi ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus doon, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan. Di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo,
the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwede niyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.